Hello guys! Welcome back to the unboxing live. This is Sha, and for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano natin magagamit ang knit foot. So, to all my fellow crocheters, makinig kayong mabuti kasi para sa atin ang klase ng foot na ito. Okay, so kung napapanood nyo yung previous videos ko about using the 32 pieces na presser feet na nabili ko sa Lazada, pwede nyo makita yung link nung unboxing na yon. And for now, ang ipapakita ko is kung paano natin magagamit ang knit foot dito sa So Simple Sewing Machine. As you can see, kahit na hindi ko pa siya na-fit, first time pa lang ngayon is nakikita nyo na snap-on din siya katulad nito. So, ina-expect ko na walang kahirap-hirap ilagay. So, katulad nung tinuro ko before sa ibang klase ng foot na pinakita ko, itataas mo muna or nakataas na yung presser foot lifter natin. Tapos, meron siyang pinaka lever dito sa likod na pipress natin. And then, marirelease na yung foot. Ito yung regular foot na kasama doon nung nabili yung So Simple Sewing Machine. Tapos, ikakabit na natin or i-install na natin ang knit foot. So, sa paglalagay ng knit foot, kailangan nasa likod ito ng bar na to. So, hindi siya dapat na nakaganon. Dapat nasa likod siya. So, dahil nakataas na yung presser foot lifter natin, ang gagawin na lang is ilalagay natin siya in such a way na nasa likod siya nitong pinakapihitan dito. So, ayun. Kailangan nasa likod siya at hindi siya nasa harap. And then, after nun, ibababa natin ang presser foot lifter. Yan. So, kung hindi siya magsuswak, ayun, nagswak naman siya. So, nakabit siya kagad. If ever na hindi, pwede mo namang i-adjust. Pwede mong i-push itong pinaka-lever sa likod. So, ayan. Naka-attach na yung knit foot natin. And as you can see, nasa likuran siya dito. Ngayon, ang knit foot na to will work for knit fabric or yung mga knitted na fabric na meron kayo dyan. Or kahit dun sa mga stretchy na fabrics, makakatulong siya sa pagtahi ng mas maayos at kung stretching fabric mo, tutulong siyang ma-stretch ito. So, in my case kasi hindi naman stretchy itong parang fleece na tela na to. But anyway, subukan na rin natin. So, take note nga pala yung sinulid is harap ang papasok sa sinulid dito sa karayom. And then, kailangan mag-leave kayo ng at least 6 inches na haba. Para kasi hindi siya makakalas. Yun. So, try na natin siya. And then, dapat ipipress nyo muna yung, or ito-turn nyo muna yung hand wheel counterclockwise. Yan. And ang stitch niya is straight stitch pattern number 1. So, ayan. And then, try muna natin yung backward stitch. And at the same time, kung mas comfortable kayo na pinipress nyo ang foot pedal, pwede nyo i-press yung foot pedal or pwede nyo i-press yung L or H doon sa part na to. So, ito yung L and H. So, low speed, high speed. Ayan siya. So, anyway, let's start. Siguro, i-forward ko muna para makita natin yung ipoproduce niyang tahe.
ito na yung tahi na pinroduce niya. Hindi kasi stretchy itong fabric na to, so ganito siya. Parang straight line lang siya at medyo ano siya, hindi siya yung straight or stretch yung pagkakaano ng sinuli niya. Parang sumusunod siya dun sa texture ng fabric. So, tignan ko kung makakahanap ako ng stretchy fabric and try naman natin ng ibang pattern stitch. Okay, so this time, i-try naman natin itong label na to. Tapos, ang gagamitin ko is talagang yung crocheted or knitted na fabric. Tignan natin kung mas mag-work ba siya ng maayos. I'm going to change the stitch pattern. Siguro gagawin ko siyang number. Ano bang number? Sabihin natin malalaking tahi na lang. Kasi worried ako baka mamaya bigla siyang bumigay eh. Let's see. So, gagawin ko siyang number 3. And kung gusto nyo lagyan ng pin, lagyan nyo. Kung makakatulong para hindi siya gumalaw. But in my case, tataas ko na lang ito. Yan. So, ang gagawin ko is tatahin ko itong label na to. Or parang pinaka-patches niya. Let's see kung magiging maayos ang pagkakatahin niya. So, 3 times ko munang iikot yung hand wheel counterclockwise. And then, number 3 yung stitch pattern. And, umpisan ko na. Ayun. Natanggal yung rubber niya, which is not good. So, ibig sabihin, hindi siya nakakatulong na mag-run ng maayos yung yan. So, nakita nyo na-stuck siya doon. So, nakataas na yung ano niya, presser foot lifter niya. Wala tayong magagawa kung hindi doon tingin siya. Yan. So, nakita nyo pumasok siya at natahi niya yung rubber. So, try naman natin kung wala yung rubber. Kasi baka naman hindi na kailangan yun. So, let's continue na lang yung pagtatahi. So, make sure na naka-leave kayo ng tail na mahaba para hindi siya matatanggal. So, 3 times. Yan. And then, pag ganito. And then, oops. Yan. Yan. Dito natin ilak yung tahi. Tapos press mo yung ito.
habang pinapress mo yung foot pedal ng sabay. And then yun, malalak na siya. Tapos yung pressure foot lifter. And ito na siya. Alright, so ito na siya. Hindi naman kasi stretchy itong pinaka-patch dahil matigas siya. And ito yung tahi niya sa likod, which is hindi masyadong nakikita or nakahalata, which is actually good. And sinunod ko lang yung sinunod niya dito sa harap kasi black siya. And maayos naman yung pagkakatahi niya. At kahit naman hindi aligned is kulay black. So, you can hardly see the stitch kasi kakulay yung sinulid niya. Yan. Ngayon, yung pinaka-rubber niya sa baba is natatanggal, which is hindi ko alam kung bakit. Tingnan natin na maigi. So, ito siya. Ang alam ko, itong rubber na to is yung pumipigil sa kanya para sa fabric na matulas kasi parang pinipigilan niya or bumababa taas siya habang tinatahe. And then at the same time, may spring dito. So, tinutulungan din niya na mabalanse yung pagtatahe. So, meaning sa mga stretchy fabric, maganda talaga siya. And try natin dun sa mga t-shirt kung uubra ba siya. Okay, so nakakuha ko ng stretchy na fabric dito. Stretchy siya. Actually, t-shirt yarn siya. And ito yung magandang example para matry natin kung mas maganda nga ba yung knit foot para sa mga ganitong klaseng tela. So, ito try natin na ipadaan siya using the same pattern stitch na number 3. So, para makita nyo lang, ito siya. So, number 3. Ito yon. And then, after that, i-try na natin. So, I'm gonna press the L or low speed kung ayaw nyong gamitin yung foot pedal. Try natin. Pwede nyo gamitin sa side yung pinaka cutter niya. So, ito siya. Isa-slide nyo lang na ganon. Yun, cut na. So, ito siya. Ayan, nai-stretch siya. Try naman natin yung regular foot. Pero, same stitch pattern din. Kung nakakatulong nga ba yung paggamit ng knit foot. So, papalitan ko siya. So, pag papalitan nyo, press nyo lang yung lever dito sa likod. Yan, marirelease na siya agad. And then, ilagay natin yung regular pressure foot. Tapos natin yung pressure foot lifter. Same stitch din. Same stitch pattern, number 3. So, make sure na medyo mahaba para hindi siya kumalas. And let's use the L speed. Yan.
So, ito yung straight stitch using the regular foot. Hindi siya nag-stretch. So, yung daanan ng tahi niya is, yun lang talaga. Wala nang ini-stretch. Hindi siya may stretch daw dun sa tahi. Doon naman sa kabila, nafe-feel ko na mismong yung tahi is nag-stretch din siya. So, meaning nakakatulong yung paggamit ng knit foot para mag-stretch yung mismong sinulid. So, sumasabay siya dun sa fabric. Kaya maganda siyang gamitin kasi yung tahi niya is alam mong hindi basta magbe-break kasi sumasabay siya sa pag-stretch. Unlike dito sa ginamitan ng regular foot using the same stitch pattern, kahit i-stretch mo siya, hindi siya nag-stretch kasi parang napipigilan ng sinulid. Kasi yun lang ang limit ng sinulid dun sa fabric. So, meaning, if gagamit ka ng knit foot, mas maganda siyang mag-stretch. Lalo na kapag, kunyari, magre-repair kayo ng mga cotton leggings, ganun. Hindi siya masisira or magbe-break agad kasi pinapa-stretch niya din yung sinulid. So, meaning, mas bulky ng konti sa mga personal kasi nakikita mong sumusunod siya dun sa pag-stretch ng fabric. So, meaning, hindi siya basta-basta mabe-break katulad nung paggamit ng regular na straight stitch sa regular foot. Yun. So, pag sinabing knit foot is, ginagamit siya sa mga knitted fabric, dun sa mga lacy fabric. Yun ang pinakagamit niya nung knit foot. Nakapanood din ako ng ibang tutorial tungkol sa experiences nila dito sa rubber foot na to. Yung iba tinatanggal kasi nagiging sagabal siya sa pagtatahi dahil pwede naman din daw natanggalin. So, I guess, depende sa tela na gamit mo. Kung tingin mong hindi naman kinakailangan itong rubber foot, so, pwede mo na lang din siyang tanggalin and magtahi ka. So, ito yung pinakamagandang gamitin for stretchy fabrics, sa mga knitted, kasi hindi siya, susunod siya dun sa stretch ng fabric dahil dun sa tahi na ipuproduce niya. Yan. So, anyway guys, if may questions pa kayo about other presser feet, siguro in the next videos, ipapakita ko sa inyo ang gamit ng iba pang mga presser foot. And kung may questions kayo, please do not hesitate to put those questions in the comment section and I will try my best to answer those. Also, thank you so much for subscribing. If you're new to my channel, I unbox a lot of things from cell phones to other things that we can buy online, mga makeup, kit. So my videos are all about my life, my travel, my lifestyle, and minsan may cooking show. So, yan, baka yung iba malito sa mga pinapakita ko sa video ko. So, it's not just about the So Simple, it's all about the things that I am interested in. So, I hope na nagustuhan niyo tong video na to, and I'll see you in my next video for other presser foot tutorial. Bye!